Mga lobo. Yan guys. Ayan. Kung meron kayong birthday yan. Yan. Bili na lang kayo ng ganito kasi mas mapapamura kayo dahil kung order kayo sa mga birthday party mahal. Samantalang kung ito order lang kayo yan. Meron na rin sila mga cup. Hello ate. Bakit ano? Ang kunti ng gamit nyo. Yan, meron sila dito mga happy birthday. Diba? Happy birthday. Diba ito mga happy birthday din. Magkano ganito? Ay, hindi ko na. Sorry. Nandito yung mga lobo. Tapos meron din sila mga laba isang bago. Kayo ito sa loob lang to ng palengke. Bali sa loob lang ng palengke yung matatagpuan dito mga bilihin. Mura rin dito. Tapos meron yan mga balloons, di ba? Kasi kung order pa kayo o order kayo sa bilihan ng mga lobo, mahal. Kaya bili na lang kayo ng lobo, mura pa. Parang 5 pesos lang yata yung lobo. Pero pag umorder kayo sa birthday talaga mga 15 pesos. Tapos meron na rin sila mga toys, mga laruan. Ayan, ito yan sa ibaba lang, nakalatag lang siya sa ibaba. Meron sila mga laruan. Diba? Mga lobo. Yan guys. Ayan. Kung meron kayong birthday yan. Yan. Bili na lang kayo ng ganito kasi mas mapapamura kayo dahil kung order kayo sa mga birthday party mahal. Samantalang kung ito order lang kayo yan. Meron na rin sila mga cup. Mga lobo. Bali sa loob lang to ng palengke. Sa loob ng palengke sa bandang pataas. Pataas, kaliwa. Kuya, magkano ba to? Ito. Ang bag? 400. 100. Oo nga. Diba? Mas mapapamura sila pag ganito. Kaysa doon sa order. Diba mahal yun?
loob ng palengke. Bandang kaliwa. Yan. Ganda ng unicorn na kulay. Sila yung may-ari. Tapos si ate. Ayan. Yung pang ganun yun, yun yung pang art. You know I'm gonna get Pwede ba pa sa'yo din, tsaka yung stone, chocolate? Kuha na kanya ng Ano yun? Oo, yun. Sige isa? Chocolate tsaka yung ano. candy balls. Oo, yun. Hindi pa ako nakakabayad eh. Hala, yung wallet ko. Mamaya, nakalimutan. Yan lang pala nabili ko. Asan? Ayan pala. O, ito, nabilang mo na to? Yan, kasama yan ha. Ha? Wag na. Kala mo dami eh, no? Para ilista. Dapat pala niloko natin si Terry. Andito pala yung wallet eh. Oo nga. Pag naghanap sana natin. Naku, ewan ko na magkakatungan na to. Di wow. Ayan, to sa loob ng palengke. Ayan. Dati nga, to ang ganda rito. Nag-ano to, maapaw sa kulay. Ngayon, 32. Kasi ito na agad. Hindi ganun yung dito pa. walang pa. Ito lang hawakan nito. Lumit na no. Kaya kuya, pag nag-vlog ka rin ha, nag-vlog ka na rin. Wala ka cellphone? Bigyatin ng cellphone ito eh. Kasi akin wala ka cellphone. Ayun, para ito ka. Ha? Akin pa ko. Hindi, sukli ko pa eh. Ayan, uuwi na tayo. Lalabas na tayo. Uwi tayo, wala namang grocery ka. Ay, mag-grocery pa pala tayo. Hala, Natusok eh. papabuhat naman tayo pag ano. Vlog na nga rin ako. Oo nga.